asawa na wala sa panahon. Hindi naman natin pinaparinggan yung dalawa na ito, ano? Okay. So, nandito po tayo ngayon para ihandog ang batang ito. At itanong po natin sa kanyang ina. Ang tawag ko sa inyo, si ano na lang? Si GM na lang. Kasi mga tama yung pangalan mo. GM. Buong pusong bubang ka bang pumapayag na ihandog ang anak mo sa Diyos? Ayan. Tanong natin kay Daddy Jema. Buong puso mo bang inihandog ang iyong anak sa Panginoon? Halimbawa, kapag ang batang ito ay tinawag para maglingkod, hindi nyo may pagkait. Hindi, itutulak nyo pa. Ayan. Okay, sige po. Pwede po ito kayo ang dalawa? Ang ina? Kama? Len, upuin mo si Kara. So ang bata po ay isang handog at kayamanan mula sa Diyos. Thank you, gentlemen, ito ha. Ang bata ay kayamanan mula sa Diyos. Sa mga tuwid sila ay pag-aari ng Diyos at tayong mga magulang ay natasan lamang upang arugahin, mahalin, palakihin at tupugin sila ay sa kanyang dakilang kalooban. So bilang mga magulang, napakalaga na maglubusan nating maunawaan at may sa katuparan ang mga obligasyong nakaatang sa mga balikan natin. Ito po ang tanong para sa dalawa. Then, okay, ano po? Ang isasagot nyo lang po dito ay opo o kaya hindi po. Okay. Ralph Jemar at saka si G.A. Oh, buhay natin yung pangalan, ano? Ralph Jemar at saka si Gabriela May. Kayo ba ay nangangako sa harap ng Diyos at sa harap ng kapulong ito na gagawin ninyo sa tulong ng may kapal ang lahat ng inyong makakaya upang palakihin ang batang si Abea Shalom ayon sa dakilang kalooban ng Diyos para sa kanya? Inaka-on yung mic, no? Pabukas na. Nanay. Kayo ba ay nangangako magsisigap upang makapagtatag ng isang Kristiyanong tahanan, ang ipag-ibig, kabayapaan, kasaganaan? Kayo po ba ay nangangako magpapakita ng magandang halimbawa para kay Abea sa isip, salita at sa gawa? Sa pagkakataon, tumating ang panahon, lumaki ang batang ito at tawagan sa Panginoon sa buhay ng paglilingkod. Hindi nyo ba siya ipagkakayat? Okay. Salamat. Ako po na po kayong dalawa. Sa mga ninong naman at ninang, pwede po kayong tumayo. Para sa mga narito ngayon, ang mga ninong at ninang, ang tawag ko sa inyo ay pangalawang magulang. Pumapayag po ba kayo tawagin ang pangalawang magulang sa anak ni Jayman? Kayo ba ay pumapayag mga girls na tawagin ang pangalawang magulang? Okay. Ang sagot ko dito ay opo o kaya hindi po. Para sa bawat napiling ninong at ninang, nangako po ba kayo na tutulong sa mag-asawang ito, sa dalawang ito, upang si Abea Shalom ay lumaki sa dakilang kalooban ng Diyos para sa kanya. Nangako ba kayong ipanalangin ang batang ito? Ito po ang pinakamahirap yung consistently ipagpipray mo yung bata. Sino-sino rito ang maraming inaanak? Tapos ang awayan ng mga maraming inaanak. Okay. Alam niyo po ba kapag marami kayong inaanak, ibig sabihin noon, may pera kayo. Okay. At tanong ko sa inyo, doon ba sa mga inanak ninyo na ipanalangin nyo ba sila?
artistry. Na sila ay pagpalain, tulungan, ingatan ng Panginoon. Kubuti pa kayo kapag-pray. Kayo po, mga nandito. Pinag-pray niyo po ba yung mga inaanak ninyo? Okay. Simula ngayon, nangangako ba kayo ipanalangin ninyo ang batang si Abea? Opo. At hindi lamang siya, pati yung mga magulang niya. Huwag silang mag-aaway. Ano po? Okay, meron pang isang tanong. Nangako pa kayo mga ninong at ninang na magiging isang magandang halimbawa para kay Abea sa isip, salita at sa gawa? Okay, salamat po. Pwede na po tayo makakupo. Pwede pong tumayo kayo dalawa dito. Dito po kayo. Yan lang. Kahit sa baba ka lang sa baba. Yan lang sa baba. Yan. Yan. Okay po, mga ninong at ninang, tayo po ay tumayo. Ipanalangin po natin ang bata. Itakas natin ang ating mga kamay sa bata. Tanda ng pagpapala sa kanya. Sige po, tayo po ay manalangin. Pagpalain po natin ang bata ito. Aming Ama na nasa langit, kayo po ang aming Diyos na nagtatag ng pamilya ayon sa iyong dakilang plano. Kayo po ay dumudulog sa iyong harapan ngayon tulad ng pagdulog ni Jose at Maria ng kanilang italaga ang Panginoong Jesucristo bilang pagsunod sa iyong kalooban. Hiniling po namin sa inyo na pagpalain po ninyo ang batang si Abea Shalom Kabayes sa lahat ng bagay. Ingatan niyo po ang batang ito. Iligtas niyo po ang batang ito sa lumang uri ng sakit o karamdaman. Subaybayan po ninyo ang batang ito, Panginoon. At ang batang ito nawa inyong lingapin. At dalangin ko po ng batang ito ay inyo pong tulungan na magtagumpay sa buhay. Siya po ay inyong pangunahan, o aming Diyos. At pagpalain ko rin po ang kanyang mga magulang, na kanyang mga magulang, o aming Diyos, ay mabigyan ang kanyang kanilang anak ng magandang buhay. Kaya bless niyo po ang alam mga magulang, o Panginoon, financially, in the name of Jesus Christ. At aming Ama, hiniling po namin na ang batang itong si Abea Shalom ay lumaki na may takot sa inyo, lumaki na may pagkakilala sa inyo, maging masunurin sa kanyang mga magulang at maging mapayag na bata. Pagpalain niyo po ang batang ito sa punang kanyang pamilya, o aming Diyos. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo, ang lahat ay magsabi, Amen at Amen. So, pwede pong lalito yung bata? Okay, Abea Shalom Kabayes, sa pangalan ng ating Panginoon, bilang sa lingkod ng ating Panginoon, inihanap kita sa Diyos na may likha, tagapamagitan, tagapamagitas, pinagmumulan ng buhay, tagapangalaga, amang gagamot, Panginoon at malulubos. Inihanap kita sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, ang lahat ay sabi, Amen! Kapag mga ninong at mina, sa pagsasayan po ninyo sa ibabaw ng inyong pangalan. Para po katibayan na kayo po ay ninong at mina. Umiyak siya. Yung po na, yung po na.